hinuli. Pero sa follow-up operation ng QCPD, Criminal Investigation Detection Unit at tulong rin ng CCTV. Tapos sa ilang magdumpo sa biktima. Kabilang dito ang isang tanod at ang dati gagawin. Kung mapatayan po talaga na mga tao ko, siyo may mga tao na may kasama na yan, makukulong yan, hindi ko kukusindihin yan. Kinasuwa sila ng UCPD-CITU, base na rin sa testimonya ng mga testigo. Yun nga lang, hindi na mahagilap ang iba sa kanila. Pag na-file namin, hintayin namin yung warrant of arrest nila para hulihin na naman sila. Isa lang ngayon ang hiling ni Sol. Patayin man po o buhay, basta makita po namin siya. Umaaksyon, Ryan Ang, News 5. Apat na hinihinalang hold-upper at carnapper ang napatay sa engkwentro sa Quezon City at Bulacan. Nakunan pa ng video ang pagtakas sa checkpoint at pakikipagbarila ng ilang sospek. Umaksyon si Hannibal Talete. Sa kuha ng QCPD Station 4, makikita ang dalawang motorsiklo na umiwas sa checkpoint sa SB Road sa Novaliches. Habang nag-U-turn, pinagbabaril ng rider ang mga pulis. Habol! Dito na nagkaroon ng habulan at barilan. Napatay ng mga otoridad ng isang di pa nakikilalang suspect habang nakatakas ang mga kasabwat niya. Ang motor na ginamit ng lalaki, inagaw lang daw sa tunay na may-ari na si Alison Portillas. Inarang po nila ako sa hams, tapos tinutukan po nila ako ng baril. Bale, binigay ko na po yung motor ko kasi baka putukan po ako. Posibleng ang mga suspect ang responsable sa iba pang insidente ng pagdanakaw ng motor na gumagawa ng sama ng loob. So may regular checkpoint tayong kinakandak dito. Nagtapos ang habulan ng mga pulis at ng tatlong sakay ng kotse sa Barangay Kapihan, San Rafael, Bulacan. Ang napatay na tatlong lalaki ang itinuturong ng hold-up sa isang convenience store pasado alas 11 kagabi. Maglalabo po sana ako. Pagpihit ko ng kaliwa, tumatakbo sa akin yung isa, hold-upper. Tapos nakatutok na sa akin baril, tumatakbo. Yung naka-blue po na jacket, siya po yung mismo pumasok po dun sa store namin na una po parang inayos niya pa lang po yung kasi yung mask niya nung pagkapasok na pa lang po. Tapos siya na po yung nagtutok sa amin ng barang hanggang sa nalimas niya na po yung lahat ng pera dun sa dalawang kahan namin. Iniimbestigahan na kung kanino nakapangalan o kung karnap ba ang getaway vehicle na ginamit ng grupo. Umaaksyon, Hannibal Talete, News 5. Arestado ang 3 pulis at isang sibilyan dahil sa pangungutong sa mga junk shop sa Valenzuela City. Ang kanilang iligal na gawain sa pulpo sa video. Umaaksyon si Jeff Caparas. Kuha sa surveillance video ang nakaparadang police mobile sa Barangay Ugong, Valenzuela pasado alas 9 kagabi. Maya-maya, kumaway ang pasahero sa likod at pinalapit ang lalaking tauhan ng isang junk shop. Yun pala, nagkaabutan na ng pera. Nadigay na sir. Agad umalis ang police mobile pagkatapos nito. Ang hindi nila alam, nakaabang na sa kanila ang mga tauhan ng Counterintelligence Task Force. Go! Go! Arestado sina SPO4 Serafin Adante, PO1 Ryan Paul Tumbong. Aabot daw sa 2 hanggang 500 piso ang hinihingi ng mga pulis sa bawat junk shop gabi-gabi. The fact na nadagdagan na, nadoblihin na, nadoble na, for that matter, yung ating sweldo. At napakahirap maging pulis. And yet, marami pa rin sa ating hanay na gumagawa ng hindi maganda. Ang pagpupulis ay hindi pagpapayaman. Ito ay isang sakripisyo. Ito ay isang pagseserbisyo. Naharap ngayon sa kasong extortion at grave misconduct ang mga pulis. Paniguro ni PNP Chief Albayalde, matatanggal sa serbisyo ang mga tiwaling pulis, lalo't pinaiigting ang internal cleansing sa kanilang hanay. Umaaksyon, Jeff Caparas, News 5. Muli namang binalaan ni Pangulong Duterte ang mga tiwaling pulis. Sa isang speech sa Pasay kahapon, sinabi ng Pangulo na
hindi siya mangingiming sibakin ng mga pulis na sangkot sa droga at iba pang krimen. Then I promised you that including uniform personnel, huwag kayong pumasok dyan sa droga, mga murder for hire. Kasi ipaproject ko rin kayo. You can be very sure there will be a project for you. And really that is to neutralize or terminate you. Kasabay nito, sinabi ng Pangulo na sigurado siyang hindi sasabak sa national elections ang kanyang anak na si Davao City Mayor Sara Duterte. Ito ay kahit matunog ang pangalan ng Presidential Daughters Election Surveys. Ang anak ko, Inday, I can tell you, I know her. Hindi magtatakbo yan ng nasyonal. Ganoon lang yan. Pabor daw si House Speaker Gloria Arroyo sa nahiwalay na pagbotohan ng Kamara at Senado ang Charter Change or CHA-CHA. Hindi raw talaga uusad ang pag-amyenda sa konstitusyon kung patuloy na babaliwalain ng Kamara ang Senado. Umaaksyon si Royce Nagit. Pinangunahan ni House Speaker Gloria Macapagal Arroyo ang tree planting ceremony ng North Luzon Expressway sa Pampanga. Ito ang unang aktibidad niya sa probinsya matapos maluklok na speaker. Dito rin kinumpirma ni Arroyo ang pagpayag sa separate voting o hiwalay na pagboto ng Kamara at Senado sa Charter Change o CHA-CHA. We agree to separate voting. We want to move forward. If you want to move forward, you have to be realistic. Better to move forward and achieve something. Sa Malacanang, hindi with the same years later, we're still spot. Susunod, ISIS inako ang pag-atake sa Lamitan, Basilan noong Lunes, larawan ng umano'y suicide bomber inilabas. Overall Deputy Ombudsman Melchor Carandang pinasisibak ng palasyo. 60-40 na hatian sa joint exploration sa West Philippine Sea, kinwestiyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino. At ang iulat lang. It's not a note. Noong 20 presidential debate, magdala ng notes. Akala page lang, but he brought a bunch of camp, all their notes. What saved the day was my apologizing on national. Dinala sa evacuation centers ang mga apektadong pamilya mula sa mga lugar. Sa kita, 500 pamilya sa dahil sa bagyong Auri. Hindi nalita, tumulong sa iba, pangsulan kanila. Di ko man kayang baguhin ang mundo ng mag-isa. Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lang sa news5.com.ph. We're always on. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. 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 Mismong si Pangulong Duterte nang pinakawalan din naman sila. Hindi tumitigil ang duty ko pag alis ko ng opisina. Kung paano ang asal ko sa mga katrabaho ko, ganun din dapat sa lahat. Pinanonood ako ng mga anak ko. So below. Dapat lahat tayo maaasar. So help. Pare, sabi na tayo. Sige lang, para bukas. Ayun, kuya, may kailangan natin sa airport. Kasi ako eh. Tignan, kuya. Para sa akin, ang public service, hindi lang trabaho, kundi. Inako ng ISIS ang umano'y suicide bombing attack sa Basilan kung saan 10 ang nasawi. Pero ayon sa militar, hindi pa tiyak kung suicide bombing nga ang nangyari. Posible rin daw na sinasaktan lamang ng ISIS ang issue. Umaaksyon si Romel Lopez. Inilabas ng ISIS ang larawang ito ng isang Moroccan na tinukoy bilang si Abu Kathir al-Maghribi. Ayon sa site Intel
group website ang dayuhan ng group ng pag-atake at tinawag itong martyrdom operation. Pinipigilan ang paggamit. Suicide bombing ang nangyari na unang beses sa Pilipinas. Posible raw kasing maging trend ng ganitong pag-atake sa mga urban areas. Kaya dapat daw paigtingin ng gobyerno ang intel at security capabilities. Ang militar naman humingi ng tulong sa publiko para mai-report agad ang kahinahinalang mga tao para mapanatili ang kapayapaan. Umaaksyon, Romy Lopez, News 5. Kinasuhan ng Korte sa Amerika si Janet Lim Napoles ng money laundering kaugnay ng pagpupusit ng pera mula sa pork barrel scam. Ayon sa United States Federal Grand Jury, dineposito ni Napoles ang $20 million Na pwede tayo at betrayal of the public trust. Ibinaba ni Pangulong Duterte ang desisyon ilang buwan matapos isiwalat umano ni Carandang ang mga bank transactions ng kanyang pamilya. Labag daw ito sa batas dahil gumugulong pa ang investigasyon. Inilabas ng Pangulo ang utos ilang araw matapos niyang italaga si Ombudsman Martires. Ayon kay Martires, babasahin pa niya ang desisyon oras na maupo siya sa pwesto. Dati nang ipinasuspindi ng palasyo si Carandang pero hindi ito ipinatupad ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales. Kaya naman ang Makabayan Block may hamon kay Martires. Importanteng manindigan ang ombudsman na hindi pwedeng ang presidente, ang kanyang opisina magsabi, administratively, di-dismiss namin yung isa sa mga deputy mo. Enero pa lamang ng taong ito, mainit na sa mata ng Malacanang si Overall Deputy Ombudsman Melchor Carandang. Si Carandang kasi ang nagsabi sa media noong September 2017 na may nakuha siyang records ng bank transactions ng Pangulong Duterte mula po sa Anti-Money Laundering Council or AMLAC at hindi raw ito nalalayo sa mga bintang ni Senador Antonio Trillanes. Enero 2018, pinatawan ng palasyo ng 90-day suspension si Carandang sa kasong gross dishonesty at grave misconduct. Pero hindi po pinatupad ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales. Ang sabi po ng 8 retire na si July 30. Ng marami, ang pinagbulan ng standoff na ito ay taon na dahil si Ombudsman 14. Isiniwalat ni dating House Majority Leader Rodolfo Fariñas na ilang mambabatas ang kumausap sa kanya para iwan kapal. Sinabi raw ni Pichek. Speaker Alvarez. Kontra kay Alvarez. Kung ano man ang naging away na meron na maaaring personal, maraming nagsamantala. At ang tingin ko, isa sa mga nagsamantala talaga dyan ay ang mga Marcoses, particularly si Governor Amy. Nagkakaisa sina Fariñas at Kimbo na bakante na ang majority leader position matapos bumoto si Congressman Danilo Suarez kay Speaker Arroyo. If they recognize Danny Suarez, it will tantamount to the new leadership admitting that they conspired with the minority to oust Alvarez, and then after ousting Alvarez, balik kami sa pwesto namin. Sa kabila nito, matigas pa rin si Suarez sa pananatili sa pwesto. Ikinakasan na rin daw ang pagpapaalis sa mga committee chairman na hindi bumoto kay Speaker Arroyo. Not for long. Inaayos na namin with the concurrence of minority yung mga bagong pwesto. It will be discussed and maybe by next week. We will announce the new chairman. Nauna nang sinabi ng kampo ni Speaker Arroyo na hindi sila manghihimasok sa sigalot sa minorya. Tumanggi rin ito magkomento sa mga umunay kuwento para maluklok siya sa pwesto. I cannot be done. For me, I'd rather not look back but move on. Umaaksyon, Romy Lopez, News 5. Tiyempo sa pagsisimula ng buwan ng wika, nagsulputan ngayon sa social media ang mga kakaiba at nakakatuwang pangalan ng iba't ibang lugar sa bansa. Pero ano nga ba ang kwento sa likod ng ilang pangalang yan? Umaaksyon si Laila Pangilinan. Ika nga ni ate. It's more fun in the Philippines. Kaya ang pangalan ng ilang mga lugar sa bansa talaga namang nakakatuwa. Alam nyo ba? Nasa Rizal daw ang land of the rising sun? Welcome to Barangay! Barangay Inarawan, doon lumalabas yung araw. Paano pa pag umuulan?
Wala nang araw. Ang boso kasi dito ang ganda ng Sierra Madre. Teka ate, it's not about you. Huwag sumimangot. Baka dito ka na mapulot sa barangay Mayamot. Kung naguguluhan ka, halina sa inuman. Pero hindi sa Tagayan ha, kundi sa eskwelahan. Dito malapit yung igiban po na bukal. Maraming igiban. Opo. Kaya inuman. Opo. Kaya po siya tinawag na inuman. There's actually no chairs in the Philippines. There's actually no chairs in the Philippines. Sa paaralang ito naman, lahat accepted! Ganon! Siguro galing ang mga teacher sa barangay Maestrang Kikay, Nueva Ecija. Sa eskwelahang ito naman sa Albay, hindi elementary school. So, high school kaya? Safe naman daw sa Isabela kahit ang tawag sa lugar na ito ay Barangay Bangag. Dito naman, Barangay Ginatan. Yun kaya ang merienda nila? Pero kung meron kang ipinaglalaban, sugod na sa pinaglabanan. Dito, literal daw na may pinaglaban ang ating mga ninuno. Unang engkwentro ng mga katipunero sa Polvorin sa San Juan. Weirdo man sa pandinig, lahat daw ng tawag sa mga lugar sa bansa may hugot sa kasaysayan. Nananatili sa atin yung katutubo na tawag ng mga ninuno natin. Magandang matandaan kung paano namamarkahan ng isang lugar at malalaman mo yung kasaysayan. Umaaksyon, Laila Pangilinan, News 5. Sa mga hindi pa nakapaglaba, good news dahil pwede nyo pang gawin yan sa mga susunod na araw. Mga kapatid, inaasahan kasing magiging maganda ang panahon sa malaking bahagi po ng bansa. May tsansa lang po ng pulu-pulukulan sa hapon o gabi pero hindi rin po yung magtatagal. Mahina po ang hanging habagat na umiiral po ngayon, kaya mangilan-ngilan lang po ang mga apektado gaya po ng Palawan, Mindoro, Western Visayas, ARMM at sa Zamboanga Peninsula. Mga kapatid, magkakaroon po ng kalat-kalat na ulan sa mga nabanggit na lugar niyan. Samantala, posibleng maging bagyo po itong LPA, low pressure area, sa silangan po ng extreme northern Luzon. Pero, ayon po sa pinanganak, August 6, daang-daang mga revolusyon. August 8, 1901, tinatag ang Philippine Constabulary na ngayon ay ang Philippine National Police. At kung Agosto ay buwan ng wika, sa bisa ng Proclamation No. 442 ni Pangulong Ramos, ang ikalawang linggo ng Agosto ay Linggo ng Hika. Mula sa pagkabata, yan talaga ang turo ng nanay ko. My mother lived up to her name, caridad, which means charity. Nung bata pa ako, nakikita ko ang mga na namibigyan ng tulong sa mga pamilya ng mga sundalo na nagigipit. Mapagbigay siya. At yun din ang tinuro niya sa amin. Sabi nga niya, ako raw siguro ang nagmana sa kanya. Ang talagang wish na nanay ko sa akin noon, maging pari daw ako. Siguro dahil hindi ko natupad yung pangarap niya yun. Gusto kong maging proud pa rin siya sa akin. Kaya ang pagtulong sa kapwa ay hindi lang duty, kundi mula sa puso. At hindi lang bilang isang angkor ng public service shows, kundi dahil may pinagmanahan. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. It's a new. Hola! Para sa iba pang mga balita at impormasyon, lagi lang po kayo magsa-subscribe sa news5.com.ph because we are always on. Ang news professional hindi lang taga-ulat ng blotter reports. It's a newsman's job to go beyond the house. It's a mission boss mo. Kasi kailangan gutan yung mga marine sa pumunta
isa. At times you find analysis. You go to a battlefield armed not with guns, but with history and a sense of context. And on my own time, I engage on social media. I fight for principles I think are indisputable. Kailangan somebody has to push back. Hindi ko yung trabaho, pero duty ko po yun. Kaya ako, I will push back. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you fall, this is your end. Let's get it on. Let's get it. Ang 60-40 na hatian sa joint exploration ng natural gas sa West Philippine Sea. Pinalutang ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano ang nasabing hatian kung saan mas malaki ang magiging kita ng Pilipinas. Bago nagpuntang Singapore kahapon, kinumpirma ni Cayetano na may ganitong alok ang Pilipinas. Bukas naman daw dito ang China. Sa ngayon ay kumukonsulta na sa mga eksperto ang DFA para sa binubuong framework of agreement sa joint exploration. Ang ating gold standard is the malampaya. So we will not say yes unless it is as good as or better than malampaya. That's our starting proposition. And our Chinese counterparts are open to it. Hopefully this August, latest September, will be at that stage that we can exchange drafts. Nanindigan naman si Aquino na wala dapat usapin ng hatian dahil pasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas ang pinagtatalunang bahagi ng dagat. Exclusive economic zone ang pinag-uusapan No, parang wala tayong obligasyon na makihati sa kanila. Nung panahon ko, may joke Sabi raw ng China, what is ours, and what is yours, we share. So ngayon nakikiparang totoo na yata ito. Balikan lang natin yung fundamental dito, exclusive to sa atin, meron ba tayong obligasyon? Kino ang pagre-recycle umano ni Sa Sports Center sa Aksyon, umaasa si Philippine Chef de Mission Richard Gomez na makapagpapadala pa rin ng basketball team ang Pilipinas sa 2018 Asian Games sa Indonesia. Ayon sa report ng ESPN5, hindi pa opisyal na ipaparating ng Pilipinas sa Indonesia Asian Games 2018 Organizing Committee ang withdrawal sa basketball competition. Kaya maaari pa raw magpadala ng team kung sakali. Nangangamba rin daw si Gomez na baka mapinalize ang Pilipinas ng Olympic Council of Asia. Pero nanindigan ang samahang basketball ng Pilipinas na hindi na magpapadala ng team dahil kulang na sa oras para maghanda. Mga kapatid, mag-uumpisa na ang 18th Asian Games sa August 18 hanggang September 2. Gaganapin po ito sa Jakarta at Palembang, Indonesia, mga kapatid. Ito po ang unang pagkakataong dalawang syudad po sa isang bansa ang mag-host ng Asian Games. Ang Asian Games o tinatawag ding ASEAD o ASEAD ang pinakamalaking multi-sports event sa Asia na ginaganap kada 4 na taon. Una po itong ginanap noong 1951 sa New Delhi sa India. Sa kasaysayan, mga kapatid, 9 na bansa na po ang nakapag-host ng Asian Games. Kabilang po dyan ang Pilipinas noong 1954. Kabilang din po Pilipinas sa top 10 ng mga bansa na may pinakamaraming napanalunang gintong medalya. Pakinggan ang kanilang mga hinaing. Sinusubukang solusyonan ang kanilang mga problema, maliit man o malaki. Dahil para sa ikaangat ng buhay ng Pilipino, hanggat may tutulong kami, palagi kaming on duty. Simulan natin ang aksyon sa pamamagitan. Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lang sa news5.com.ph. We're always on. Bisaya, Kapampangan, Moray, Uwilukan, Magalatong, Ilonggo,
for risk reduction and management. Dinala sa evacuation centers ang mga apektadong pamilya mula sa mga lugar sa ibang balita, pamilya sa 3 rehiyon ang inilikas dahil sa bagyong Auri. Gawang-gawang, hindi lang puro salita, tumulong sa iba upang sundan kanila. Di ko man kayang baguhin ang mundo ng mag-isa, sisimulan ko mismo sa sarili ko ang umpisa. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, it's with the fall. In the end, it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. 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 Lahat ng Pilipino sa mundo. Ang news professional hindi lang taga-ulat ng blotter reports. It's a newsman's job to go beyond the who, what, when, where, and to go into the whys and the hows. It's a mission. Every day, you need to go out and learn. Kumbaga, para kang estudyante sa umaga at guro sa gabi. We're approaching suspected area where the Abusef. Pumunta ka sa mga lugar na sobrang delikado kahit tutol yung mga boss mo. Volunteer ka. Kasi kailangan eh. Gaya nung pinagutan ng mga Marines sa Albarca, pumunta ako mag-isa. At times, you find yourself alone because other networks prefer not to go. Para lang kumuha ng tubig. Pero bago ka pumunta doon, do your heavy research. When you do deploy for war, you do not do body count reporting. You do context, you do analysis. You go to a battlefield armed not with guns, but with history and a sense of context. And on my own time, I engage on social media. I fight for principles I think are indisputable. Kailangan eh. Somebody has to push back. Hindi ko yung trabaho, pero duty ko po yun. Kaya ako, I will push back. Sa TV, exciting ang trabaho ko. Nakaporma yung military at ongoing yung clearing operation na ginagawa. Pero sa likod ng camera, natatakot din ako. Okay ka lang. Siyempre, may kaba. Awa, lalo na sa mga alala sa pamilya ko. Ulin ko. Hindi ko yan. Sa news talaga. Nakapwesto yung sniper na mga... Hindi lang namin trabaho to eh. Itong news, kumbaga, duty. Duty ko to. Konti lang nakakaintindi ng trabaho ko. Nasaan na yung storya ni Kay sa Marawi? Deadline na. Kakapadala lang. Maraming responsibilidad ang producer. Wala na halos tao at... Agaw pansin ang isang customer na tila ginawang concert venue ang isang supermarket sa Las Piñas. Pinabilib niya mga nanonood dahil sa kakibang talent sa pagkanta. At mukhang kagagaling lamang sa shopping ni Robert nang sumabak sa videoke. Ang kanyang kinanta, ang duet song ni Regine Velasquez at Hong Kong singer na si Jackie Chong na In Love With You. Pero may lang manonood na napalapit sa kumakanta at parang nagtataka. Ang boses kasi niya nag-iiba-iba. Wide range. Oh, mahirap yun, ha? At bago po kami magpaalam, nais po muna naming batiin ang isang happy birthday ang aming boss, si TV5 President Coach Chot Reyes. Happy birthday, Coach!
At yan ang mga ma-action balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balitaan, tumutok lang po sa news5.com.ph. Ako po si Ed Lingao. Ako naman po si Lucy Cruz Valdez. Saan man, kailanman, kapatid, higit sa balita, aksyon. Kayo? Oh, grabe oh, nagkakabarila na. Tapang ni Kaya. Dapat tama't kumpleto ang mga detalye. Pakitanong si Kay kung may interview siya sa sundalo. Okay. Kailangan umabot ang materyales at umeri on time. Pero hindi importante sa aking alam ng tao ang ginagawa ko. Nakaporma yung military. At, Basta, magawa ko, duty ko. Nung nabalitaan ko, hindi ako nagdalawang isip pumunta. Kahit tinatakasan ng iba, papasukin namin. Sir, Saan man kailanman kapatid, higit sa balita, aksyon. Kahit sign off na ang aksyon tonight, walang hinto ang aming duty sa ang news ay hindi lang pag-uulat ng balita. Maingat naming sinusuri ang impormasyon. At matyagang pinapaliwanag ang mga issue para tama at buo ang pananaw ng taong bayan. Kaya sa harap man o likod ng kamera, Ano man ang kailangan gawin, tutuparin namin ang aming duty sa inyo. magandang gabi! Saan man kailanman Napakaraming pangangailangan ng mga Pilipino. Minsan, nakakalula na talaga. Bilang host ng Alagang Kapatid, kung may humingi sa akin ng tulong, gagawin ko lahat hanggang sa kaya ko. Gaya ng sabi ng title ng show, dapat magtulungan tayong lahat ng parang magkakapatid. It's something I learned in my family. Breakfast time. My brother Emil, of course, is family, so I love and care for him. And having him in my life reminds me that it makes life easier if we just care for and help each other a little bit more than we usually would. Ako, tinatrato ko ang sinuman tulad ng pag-alaga ko sa kapatid ko. Mahalaga po sa aking makatulong sa kapwa. Duty natin yan bilang mabuting mamamayan. The smallest good deed can make a big difference in the lives of Filipinos. Alagang Kapatid, tuwing Sabado, alas 12 ng tanghali sa TV5. Para sa akin, ang public service, hindi lang trabaho, kundi tayo. Mula sa pagkabata, yan talaga ang turo ng nanay ko. My mother lived up to her name, caridad, which means charity. Nung bata pa ako, nakikita ko ang mami ko na namibigyan ng tulong sa mga pamilya ng mga sundalo na nagigipit. Mapagbigay siya. At yun din ang tinuro niya sa amin. Sabi nga niya, ako raw siguro ang nagmana sa kanya. Ang talagang wish na nanay ko sa akin noon, maging pari daw ako. Siguro dahil hindi ko natupad yung pangarap niyang yun. Gusto kong maging proud pa rin sa akin. Kaya ang pagtulong sa kapwa ay hindi lang duty, kundi mula sa puso. At hindi lang bilang isang anchor ng public service shows, kundi dahil may pinagmanahan. Para sa iba at impormasyon.
hindi balakid ang maging kapos para makapag-aral ka. Kung may matibay ang dibdib mo at talagang ang dahilan ay para sa kagandahan mo rin. Tingin ko naman, wala naman dahilan para hindi mo makuha yung gusto mo eh. Tinatawag akong newscaster, journalist, manunulat. But what I really am is a storyteller. At ang paborito kong kinikwento ay tungkol sa sumisikat sa sariling sikap, di para kamanghaan or kainggitan ng mga manonood, kundi para mapabilib sila sa kanilang sarili na ang pagbago ng kapalaran wala sa swerte o sa awa ng Diyos, kundi nasa kanilang kamay. Kahit sino man, pwedeng maging big time. Uno kong narinig ang pangalang Dave Almarines sa aming regular story conference. Binibenta siya sa akin ng staff as a perfect example para sa aming programa. Isang kwentong makapupulutan ng inspirasyon ng aming manonood. So ano yung beginnings niya? Money vendor ka mo? Mahirap sila. So, yung only way niya para masustain yung pag-aaral niya, even at a young age, nagtitinda-tinda siya ng mani, di ba? Dahil sa katitinda niya ng mani sa kalsada, nangitim siya. So, habang nag-aaral siya, doon po nag-start yung pambubuli sa kanya na negro. Late bloomer pa nga raw itong si Dave. Sa edad na 16, 4 feet 6 inches lang ang height. Pero nang makilala ko siya sa edad na 39, isa na siyang multi-millionaire at namumuno sa isa sa pinakamalaking direct selling business sa rehiyon. Sino ang mag-aakalang hindi naging madali ang childhood ni Dave? Lagi nga ako naglalako ng ice top at mani, nagtitinda. Tapos ang tawag nila sa akin ay negro. Tapos sa school, yung aking mga bully na ilang kaklase ay minsan lalagyan ng thumbtacks yung upuan ko. O kaya pag uupo ko, tatanggalin nila. What is his family background? Ba't sila mahirap? Ano yung, wala bang trabaho yung magulang niya? Both parents po walang work at first. Yung mom niya, housewife. Pero dahil nga po sa hirap, yung tatay niya po nagpunta abroad, nag-OFW yung Nagtrabaho bilang janitor sa Brunei ang ama ni Dave. Naging daan ito upang makapagpatayo ng maliit na sari-sari store ang kanyang ina sa harap ng kanilang bahay sa Binyan, Laguna. Nakakain man ng 3 beses sa isang araw, alam ni Dave na kahit 4 na taong gulang pa lamang siya, kailangan niyang tumulong sa magulang para kumita ng extra at matustusan ang kanilang pangangailangan. Magaling ka ba na salesman? Tingin ko, magaling naman. Sa tingin ko, dahil noong una, nagbebenta ako sa mga kapitbahay, doon lang sa aming barangay, hanggang doon na kung saan ako abutin at maubos yung aking paninda. Dahil sa maitim at maliit, nagpatuloy ang pambubuli kay Dave hanggang sa pumasok siya sa CAT o Citizen Army Training noong high school. Hiyang pala sa kanya ang military training. Katunayan, napili siyang maging officer at dito na raw nahasa ang kanyang leadership qualities. For most people, CAT talagang parusa yan. Yes, They hated CAT. Yes. But in your case, you liked it. I loved it dahil lahat po ng mga challenges na pwede mong siguro ma-face ay nandoon ng mga formula. Kung halimbawa ma-persevere mo yung mga bagay na yun, I think hindi magiging mahirap para sa iyo sa mga dadaan ng future na mga pagsubok sa buhay. Isa rin sa mga natutunan ko doon yung believing in yourself, never quit. Pag pumasok sa isang bagay, you see to it na aralin mo, galingan mo, and you aspire for excellence. Talagang military style. Military style. So, nakapag-college siya? Yes po, naging scholar po siya sa FEU. And para po makatipid, nanirahan pa siya dun sa ROTC office para doon na po siya naliligo, nagpa-plansya, ganun po. Actually, ma'am, interesting yung angulo nung pagkakaroon ng pagsali niya sa ROTC. Kasi nga, since nung elementary, high school, nabubuli siya. So, nung nag-join siya sa ROTC, parang na-build up yung self-confidence niya. So, nag-ROTC siya at the same time, scholar sa FEU. So, malaking tulong yun sa kanya. Siguro, eventually, bakit din siya naging successful is yung discipline. So, di ba, pinagmamalaki niya rin yun. Yung ROTC, that was a big factor sa parang pagbuo or paghubog ng kanyang character. Yes po. Kasi parang doon po nag-start nung nag-college na siya. Although lalo siyang naging negro noon. Yes po.
Bilang full scholar, nagtapos si Dave sa kursong Political Science. Naging student leader din siya at ROTC officer. Pero sa kabila ng kanyang credentials, hindi man lang siya nakapasok sa fast food chain sa Laguna na inaplayan niya. Naghahanap ako ng trabaho, ma'am. Nag-apply ako sa Jollibee, Dunkin' Donuts, McDonald's. Tapos sabi ko, ba't hindi ako tinatanggap? Naiinggit ako doon sa iba, buti pa sila tinatanggap. Tinanong ko yung isang kasama ko, ba't hindi ako natatanggap? Sabi nila sinisigawan ko raw yung manager. Kasi pag nag-i-interview ako, sobrang lakas ng boses ko. Kaya medyo natatakot yata. Did you learn anything from that experience na hindi ka man lang matanggap ka-student leader mo, kay ROTC leader mo? It's a very challenging moment, no? Sabi ko, alam ko magaling ako, alam ko may potential ako, alam ko mas magaling ako sa ibang natatanggap. Kaya lang iniisip ko, may kulang sa akin na hinahanap nila. Marami akong natutunan through the experience. Siguro hindi ako para sa employment. May kutob si Dave na hindi para sa kanya ang pagiging empleyado. Pero mas alam niya, hindi sapat ang kanyang karanasan para maging isang boss. At nang sa wakas ay nakapasok din sa fast food industry, nagpursige siya para mapunan ang kanyang mga kakulangan. Marami po ako natutunan, no? Nagkahero po ako, nag-server ako, hanggang naging trainee ako, hanggang maging management trainee ako, hanggang maging supervisor ako. Before I actually ending up going abroad. Siguro hindi na okay yung career niya doon sa Singapore. Parang blessing in disguise din na nawala yung passport daw niya. Tapos yung nakapulot pala ng passport niya, yun yung magiging susi para maturuan siya ng isang negosyo na kung saan yumaman po siya. Itong direct selling nga? Yes, yes po. Sabi ko, opportunity ko na. Pwede kong madala to sa Pilipinas. Wala pang nakakaalam nito. Yun ang iniisip ko noon. Umuwi ko ng Pilipinas, bit-bit ko ang maliit na dala-dala kong mga produkto. Ang nakakatuwa po nito, lahat ng mga pwede ko yayain na pwede kong i-share yung aking business proposal sa kamag-anak ko, kaibigan ko, ko, lahat ng kakilala ko. Alam niyo ho, sa awa ng Diyos, wala akong nag-join kay Dave Almarines. Wala po. Iniwan ni Dave ang magandang trabaho sa Singapore bilang financial analyst para simulan ang direct selling business sa Pilipinas. Pero ni isa sa kanyang pamilya o mga kaibigan ang nagpakita ng suporta sa kanya, partikular na ang kanyang ina. Di ba nga ang pangarap ng karamihan sa mga Pinoy ay makapag-OFW? Itong mom ni Dave Almarines, even the fact na OFW na nga yung asawa niya, tapos yung anak niya nakapagkuha naman ng opportunity abroad sa Singapore na mag-OFW rin. Wonderful, di ba? Kaso he decided ba naman to resign? Bakit? Oo, para bumalik dito and to start his own business, di ba? Can you imagine how she felt about that? Grabe naman, madam. Ang aking disappointment siguro sa kanya. Malamang. It was very discouraging at first. Because yung ina-expect kong kita, hindi kita. Saan ho ba kayo naman matutuwa kung ang first month ng income ninyo ay 2,000 piso lamang? For less than a month, may naniwala na po sa aking pinopropose na business. And those people who actually believe in me, people that are strangers to me, people whom I don't know. So little by little, month by month, malaki, nakikita ko yung paglaki ng aking business. Ang unang-una kong gusto kong ma-realize sa pangarap ko is to buy my dream car at that time. So I bought my dream car. So from Makati, dinaretso ko doon sa Binyan, Laguna. Doon po sa tapat ng bahay namin sa Binyan. Sabi ng nanay ko, Dave, anak, kanina yung BMW na yan. Sabi ko, Mami, sabi ko, yan po yung nabili ko sa hanap buhay ko. Alam niyo ang sabi ng nanay ko, buti na lang, Dave, nag-resign ka sa trabaho. So dito sa lugar na to, dito ko pinark yung aking dream car. Tapos pumasok ako sa bahay, then tinawag ko yung nanay ko para ipakita. Do you remember kung ano yung mga lessons from selling money na applicable pa rin dito sa trabaho Of course. ngayon? Number one is actually hard work and consistency. Marami po sa atin kasi consistent sa inconsistencies nila. Meaning, sa una lang, pero maya-maya ayaw na. Tapos sa susunod, sa una lang uli sila, then ayaw na ulit. Tuloy-tuloy na rin ang paglago ng direct selling business ni Dave. Nakapagpundar siya ng 2-story multi-million-dollar home sa Canada kung saan nakatira ang kanyang pamilya. Isang condominium sa Makati
Nabili na rin niya ang ilan sa kanyang dream cars, kabilang na riyan ang ilang sports car sa Canada. Pina-renovate din ni Dave ang kanilang dating tahanan sa Laguna at isa na nga yung ancestral house ng mga Almarines. Dito sa bahay namin, dito ako lumaki at behind me, sa likuran ko, dito yung tindahan namin. Every morning ako sasama sa aking nanay at tatay para tumulong sa mga tinitinda namin. Isang rest house din sa Carmona, Cavite na may 4 na palapag at 3 kwarto ang kanyang binili. So dito sa aking rest house, dito naman ako, kung kailangan ko mag-isip, mag-design, magplano sa mga nais kong gawin sa mga susunod na araw, dito ko ginagawa at dito ako nagpapahinga rin at the same time. Para kumbaga makapag-meditate. Tapos naman isa rin po sa nakita kong magandang element ng story niya is yung meron na siyang scholars ngayon, Pro, di ba? Ano yung scholars niya? Scholars in college po. He sends 2,000 people to school? My God, that's wonderful. Parang yun na lang po yung advocacy niya. And it's all about education. Yes. I mean, he values it that much. Because successful people want to share, want to give back. Yes. Great. In my own experience as a scholar, kung ako nabigyan ng pagkakataon at naging ganito ako ngayon, bakit hindi ko bigyan ng pagkakataon ang potential ng mga bata or mga nais makapag-aral? They can even be better than what I've achieved right now. Kasama rin sa advocacy ni Dave ang pagsusulat ng libro na pinamagatang The Blind Spot, isang simpleng guide on how to succeed in business gamit ang kanyang mga naging karanasan sa pagnenegosyo. Kung bakit The Blind Spot ang tawag niya rito, malalaman natin yan sa aming pagbabalik. Ayon kay Dave Almarines, kaya niya pinamagatang The Blind Spot ang kanyang guide to business success ay dahil sa paniniwalang lahat tayo may opportunity para umasenso. Kaso marami sa atin ay hindi ito nakikita dahil nakatungo sa iba ang ating tingin. In fact, way back, sabi ko, hindi ako papasok dyan sa ganyang business kasi ang feeling ko, yan sa mga taong hindi nakatapos, walang mapuntahan, mga desperate, that's what I felt. Yung mga walang nararating, yun lang yung para doon sa tao. Because sinabi ko yun sa sarili ko. Blessing in disguise nga raw ang pagkawala ng passport ni Dave sa Singapore dahil ang nakapulot nito ang nagpakilala sa kanya sa direct selling. Kung hindi sa taong yon, hindi naging bukas ang kanyang isipan sa ganitong negosyo. You know, nakita ko yung opportunity because that time, open na yung mind, hindi yung mind yung heart mo. Because the person, being grateful, hindi ba? Parang you will be listening to that person no matter what he say. Marami kang matututunan kay Dave, maging sa kanyang libro man o makilala mo siya sa personal. Taas noon niyang ipinagmamalaki kung paano siya nangarap, nagkamali at kung paano bumangon sa harap ng kabiguan. Naalala niyo nung na-reject siya sa inaplayan na fast food chain dahil umano sa lakas ng dating niya? Tumatak ito sa kanyang isipan at hindi niya raw ito tutularan ngayong isa na siyang boss. Katulad niya, employer na tayo. So, syempre, hinahanap ko rin, kung ako naman tatao, hinahanap ko yung people that magagaling. People are smart, who can actually do the job better than me. Because if you actually hire smart people, you actually become successful. If you hire people who wish to become successful and be in the winning team, you're going to be a winner, di ba? Idinidiin ni Dave na kailangan mag-isip, magplano, bago pasukin ang isang negosyo, pero huwag magpadala sa kakaisip. Isa rin na sa natutunan ko, if you don't know the industry, don't get into it yet. So, kailangan alamin mo muna, get a lot of information and see to it that you understand the market. But then again, don't put too much of time also on doing a lot of analysis on everything. Lagi ko sinasabi sa lahat, too much analysis leads to paralysis. I know that. So, naalala mo yung una, sinabi ni Dave na importante ang pagpupursige. Sige, balikan mo. Dapat consistent ka na pag pinasok mo yung bagay na yan, make sure tuloy-tuloy. May pag-iingat pala siya rito. Huwag pilitin kung sobrang palugi ka na.
Di ako naman po marunong mag-cut ng losses or minimize the risk. If I test the waters first before I actually expose too much. When I build business, I don't build business in throwing everything in one direction only. So you have to build it little by little. So until you're comfortable enough to actually give more exposure or mas maglagay ka ng mas maraming investment doon sa business mo. These are the things na kailangan matutunan ng mga entrepreneur, especially sa mga nagsisimula. Sa sobrang gusto nila maging successful, they don't accept failures. And ayaw nilang, dahil alam na nila nalulugi sila, they still continue actually putting up and continuing even they're losing. They don't know when to cut their losses. Money, they end up bankrupt. Isa sa Pilipino sa mundo. And they refuse to take Going yung clearing operation na ginagawa. Para sa makabuluhan. Journalist, manunulat, or kainggitan ng mga manunulat para mapabili. Nangunguna riyan ang R. Lapids Chicharon. Well, nagtayo po ako ng sarili kong... Malaki ba yung puhunan niyan? Well, maliit lang ho yung... kasi nangyari nga ho, medyo galing ho kami ng public market, kaya po yung mga sinusupply ko na mga... Nag-i-import ka kasi yung chicharon, alam ko naman, very ordinary rin produkto rito sa atin. Kaya lang naobserbahan ko nga ho na sikat na sikat sa atin, di ba? Yung chicharon, nagiging ulam, snack foods. Sabi ko na lang, naging challenge sa akin, kailangan makagawa ka ng best quality. Kaya pinag-aralan ko yung tamang sistema. Sa kasalukuyan, meron ng mga 100 outlets ng R. Lapids Chicharon sa buong bansa. Nagsasupply din ng chicharon si Ray sa malalaking fast food companies na nangangailangan ng ground chicharon para sa palabok, instant noodles at iba pa. Napaayos na rin niya at patuloy na pinapalaki ang kanyang factory sa Valenzuela na may sukat na 7,000 square meters. 4,000 kilos of freshly popped chicharon ang iniluluto rito araw-araw. Dinidistribute naman sa iba't ibang branches ng R. Lapid sa buong bansa. Sa loob din ng factory makikita ang farm ng sili at kalamansi na pag-aari rin ni Ray. Ginagamit ang mga ito sa paggawa ng sausawan sa chicharon product ni Ray. Pag-aari din ni Ray ang Kingston Trading and Metal Fabrication na siya din nagsasupply ng mga gamit para sa kanyang chicharon factory sa Valenzuela, kiosk ng lahat ng kanyang food outlet. Maalala mo ba kung big time na ako? Sarili ko, Ray, baka nananaginip ko pa. Kasi marami rin medyo nagre-respeto sa akin. Sabi ko, talagang sipag at tiyaga lang naman eh. Garaw ito. Dito nakatira ang kanyang pamilya. Mayroong 3 anak si Ray na napagtapos niya ng kolehiyo. Tumutulong na rin ang kanyang mga anak sa pagpapatakbo ng kanilang negosyo. Matatanaw mula sa balcony ng kanilang tahanan ang Rizal Mountains kung saan sumisikat ang araw. Ba't nyo napili itong site na ito for this house? Yeah, kasi unang-unang nakita ko nito, ang ganda ng area. Medyo, alam mo na, pag meron kang problema, meron kang inisip, maganda yung meron kang malayo na tatanaw kasi para kang nakakulong sa isang kwarto. Pili mo talaga itong area for the Yeah, talaga pinaghanap-hanap ko. Tsaka dito ang sunlight, rising sun dito. Sakto. Kasama sa properties ni Ray ang 2 hot spring resortel sa Pansol, Laguna na may sukat na halos 600 square meters. Pinaparentahan niya ito sa mga gustong magbakasyon at outing. Napag-isipan ni Ray na natural lang namang extension ng hospitality business sa food industry kung saan siya involved. Full support
as it continues to bring the standards of the automotive industry to greater heights. Today, I send a message to the rest of the business community. This government will protect you and your investments and will ensure a level playing field for you to thrive in as long as you obey the laws of the land and safeguard the welfare of your people and general public. Continue to become an example for other corporations to emulate. Show everything that big corporations can give back to their communities. Through your corporate social responsibility, initiatives such as scholarship opportunities, reforestation projects, annual dental and medical outreach programs, you have pursued a meaningful business that works towards the upliftment of local communities, that works towards the global environment. I ask you to continue doing so as we realize a more sustainable society. I am delighted to know that your initiatives that uplift the lives of our underprivileged countrymen are in line with my administration's focus on eradicating illegal drugs, criminality, and corruption. In order to encourage business to grow. As you prepare yourself for another exciting 30 years ahead, I trust that you'll be one with me as we bring real and lasting change for the sake of our people. Maraming salamat at mabuhay ang Toyota Philippines. Thank you very much, Mr. President. At this point, to remain on stage for a photo opportunity in 2 batches. May we call on the first batch, Toyota and Mitsui executives. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Thank you very much. Mag-subscribe lamang po sa news5.com.ph because we're always on. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, if you're scared to fall, in the end it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. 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 Let's get it Konti lang nakakaintindi ng trabaho ko. Nasaan na yung storya ni Kay sa Marawi? Deadline na. Kakapadala lang. Maraming responsibilidad ang producer. Wala na halos tao at Tignan niyo si Kay, oh. Oh, grabe oh, nagkakabarila na. Tapang ni Kay ah. Dapat
tama't kumpleto ang mga detalye. Pakitanong si Kay kung may interview siya sa sundalo. Okay. Kailangan umabot ang materyales at umeri on time. Pero hindi importante sa aking alam ng tao ang ginagawa ko. Nakaporma yung military. At Basta, magawa ko duty ko. Tinatawag akong newscaster, journalist, manunulat. But what I really am is a storyteller. At ang paborito kong kinikwento ay tungkol sa sumisikat sa sariling sikap. Di para kamanghaan o kainggitan ng mga manonood, kundi para mapabilib sila sa kanilang sarili. Na ang pagbago ng kapalaran wala sa swerte o sa awa ng Diyos, kundi nasa kanilang kamay. Kahit sino man, pwedeng maging big time. Isa sa paboritong chicheria nating mga Pinoy ang chicharon. At kapag chicharon na ang pinag-uusapan, nangunguna riyan ang R. Lapid's chicharon. Ang negosyong ito, naisipang simulan ng nooy 12 taon na bata lamang si Ray Lapid. Well, nagsimula po ako na sumasama sa parents ko dahil ang father ko po titinda ng baboy sa public market in Quiapo. During my vacation, that time, I'm about 12 years old. Sumasama na ako sa kanya sa pagtitinda ng sariwang baboy sa palengke. Papansin ko minsan, maraming bumibili ng balat ng baboy. Kasama yung balat. Ngayon, pagka nabayaran na, pinapaalis yung balat. Yung balat ngayon ng baboy, naiiwanan na. Medyo nanghihinayang ako kasi minsan natatapon yung balat. Sabi ko sa father ko, "Tay, sayang po yung balat, marunong naman po kayong magchicharon. Baka pwede po nating unin yan." Ano ba balak mo nun? Para saan yung chicharon na luto? Yung nga po, dahil nanghihinayang ako, yung pong pwesto namin, nasa kanto po yon sa public market, naglagay po kami ng isang malaking lalagyan ng chicharon, nadagdag ho sa produkto ng father ko, yung chicharon. Okay, so yung idea mo, kahit nung una pa, para bentahin. Opo, sayang, nanghihinayang po, sayang din naman sa halip na natatapon, naging additional product. Okay. Yeah. So, masarap naman yung luto ng tatay mo? Yung sistema po ng father ko, masarap naman. Kaya lang, medyo kailangan po natin dahil nako-concentrate naman po ako sa kung ano yung the best quality, kung ano yung tamang sistema. Medyo na-improve ko naman po dahil na-concentrate po ako na gawing negosyo yung chicharon. Tubong Laguna ang magulang ni Ray. Panglima siya sa 10 magkakapatid. Dahil sa pagsisikap ng kanilang magulang, nabigyan ng pagkakataon ang magkakapatid na Lapid na makapag-aral at magkaroon ng maayos na edukasyon. Pero hindi agad-agad mong inisip na yan ang magiging negosyo mo, di ba? Dahil kamo, nag-college ka, criminology naman ang kinuha mo. Nung araw po kasi, during that time, gustong magpulis, marami ho akong kaibigan mga pulis. Yun ho kasi yung pwesto namin in Sampaloc, tabi-tabi ng presinto 6 nung araw. Marami po ako nakakakwentuhan. Medyo dun ho ako na-concentrate, nag-aral ako ng criminology. Bigla naman pong binaba ni President Marcos yung martial law. Maraming nag-advise sa akin, huwag ka na magpulis. Ang sikat ngayon, military. Dahil tumigil sa pag-aaral, pinayuhan si Ray ng kanyang ama na tumutok na lamang sa pagnenegosyo. Nang mga panahong yon, bukod sa chicharon ay may ilang negosyo na rin ang kanilang pamilya, gaya ng barbecue, tosino at longganisa na pinamamahalaan ng ilan niyang kapatid. Pero siya ang itinalaga ng kanyang ama na maging presidente ng kanilang korporasyon. Medyo ako nga po ang pinagkatiwalaan ng father ko na gawing presidente nung Lapid Corporation na yun. Minsan po, mahirap din talaga yung hindi kayo nagkakaintindihan. Medyo hindi na ako concentrate dun sa negosyo. Hindi po kami nagkasundo, medyo nagkahiwa-hiwalay po. Kaya nagsarili na lang po ako. So, kailan pumasok na yung parang yung inggitan ninyong ng mga kapatid mo at nagtayo rin sila ng mga kapangalan mo na chicharon? Tungkol po roon sa bagay na yon, talagang
hindi ko naman sila masisi dahil nakita nila maganda yung nagiging takbo ko, nagiging medyo asenso yung negosyo ko. Kaya sila naman, nagtayo din ng mga pangalan ko na Lapid dahil kahit paano, Lapid din sila. Hindi lang mga kapatid ni Ray ang naging kalaban niya sa brand na Lapid, maging ang mga pinsan niya, ginamit din daw ang pangalang Lapid. Katunayan, nauwi pa sa demandahan ang problemang ito. Pero mas pinili ni Ray na kalimutan na ang hidwaan ng kanilang pamilya at pagtuunan na lang ng pansin ang kanyang negosyo. Well, nagtayo po ako ng sarili kong restaurant, pero puro fast food naman po in near public market in Quiapo sa Hidalgo Street na katulong ko ho dyan yung misis ko. Tayo kami ng nag-click naman ho, merong iniihaw ng barbecue, hinipritong chicharon. Medyo nag-click naman ho yun. Malaki ba yung puhunan niyan? Well, maliit lang ho yung puhunan. Kasi nangyari nga ho, medyo galing ho kami ng public market sa Quiapo, yung mga sinusupply ko na mga karne, mga baboy, pinapautang ho nila ako sa loob ng Quinta Market. Kaya halos ang naging puhunan ko po, yun lang itayo yung mga kailangan gamitin doon. Medyo maliit na puhunan lang po. Malaking bagay po, nagkaroon ako ng supplier na aking produkto. Naging maganda ang takbo ng negosyo ni Ray, katuwang ang kanyang asawa. Pero dahil na rin sa pagiging agresibo, iniwan ni Ray ang Pilipinas at ang negosyo para subukan ang kapalaran sa Amerika. Nahatak ako sa USA, may nag-invite sa akin na magtayo ng partner kami ng restaurant sa USA. Medyo naging aggressive ako roon, hindi ko masyado napag-aralan kung tama ba talaga na magnegosyo ka kagad sa USA, wala akong experience. So, ano ba yung trabaho mo noon? Ikaw mismo tagaluto? O ano? Ako po nagluluto, ako namamalengke, ako ang naghuhugas lahat ng bagay, ako sa flooring, ako naglilinis, lahat alone. Kaya medyo mahirap po talaga at sumuko ho ako talaga roon kahit nagkaroon ng big investment. Sa USA po talagang hindi naman po talaga ganun kadali ron. Dahil actually meron naman po akong negosyo rito sa Pilipinas kaya naobligan na rin akong bumalik ng Pilipinas. Pagkatapos ng mahigit 2 taon, bumalik si Ray sa bansa at muling itinuon ang atensyon sa iniwang negosyo. Baon ng mga natutunan mula sa Amerika, naging priority ni Ray na pagbutihin ang kanyang chicharon business. Noon, bumalik ko ako rito, medyo may kasi ako ng almost good experience sa US, yung mga tamang sistema, kung ano yung mali o tama. Medyo pina-implement ko rito sa Pilipinas. Nag-aral ako yung tamang sistema. Yung pwesto ko ron na nagkakaroon ng problema, maraming dapat i-improve, sinara ko yun. Maliban sa masyadong maliit yung pwesto mo, ano pa yung mga naalala mong improvements na kailangan mong ng pwesto? Yung pong balat 5 a.m. At nagdesisyon na isara ito. Daming bibili, mga welding machine, mga gamit. Nanghiram po ako sa isa kong kaibigan na worth 50,000 pesos dahil meron naging charity sa akin, big project na worth $1 million. So nagawa ko naman yung project na yun at nagkaroon ulit ako ng another capital. Nung medyo nakiklik na yun, tinayo ko ulit yung Lapid Chicharon. Sa muling pagtatayo ni Ray ng Lapid Chicharon, sinimulan niya ang pag-import ng balat ng baboy. Sa tulong ng isang kaibigan ng Korea para matutunan at simulan ang pag-i-import. Hanggang sa sinubukan na rin ni Ray ang mag-import ng balat ng baboy mula sa mga bansang Amerika at Canada. Pero nung panahon nga na nag-i-import ka para gumawa ng chicharon, hindi pa siya ganyan ka-useful or hindi pa nadidiscover abroad kung ano pa yung mga uses ng pork skin. Hindi pa ho, hindi pa talaga. Nung ngayon na lang na medyo, actually naging regular importer ako, nagugulat na lang ako ba't tumataas ang presyo. Marami na pala silang pinagagamitan sa balat. So in a way, you could say na medyo swerte ka rin at medyo tamang-tama yung chicharon. Kasi yung produkto Lapid Chicharon sa buong fresh
Pop Chicharon ang inagang pagpapagawa ng mga kiosk ng lahat ng kanyang food outlet. Maalala mo ba kung kailan mo inisip na, ay, big time na ako? Medyo, minsan nasasabi sa sarili ko, Ray, baka nanaginip ko pa. Kasi marami rin medyo nagre-respeto sa akin. Sabi ko, talagang sipag at tiyaga lang naman eh. Ang mansyon na ito sa Quezon City na may 6 na palapag ay isa sa mga naipundar ni Ray. Nagkakahalaga raw ito na mahigit kumulang 40 milyong piso. Dito nakatira ang kanyang pamilya. Mayroong 3 anak si Ray na napagtapos niya ng kolehiyo. Tumutulong na rin ang kanyang mga anak sa pagpapatakbo ng kanilang negosyo. Matatanaw mula sa balcony ng kanilang Meron kang malayo na tatanaw kaya pan dito. Sakto. Wagi, tsaka wagi. Sa history. Kaya ako nakikipagkwentuhan sa kalye, sa mga mismong si Pangulong Duterte nang pinakawalan din naman sa at ongoing yung clearing gawa. Pero sa likod ng camera. Awa, lalo na sa bata. At hindi maiiwasang mag-alala sa pamilya ko. Pero nangingibabaw tungkulin ko sa news, sa pamilya, sa bayan, duty ko yan. Off duty na dapat ako. Aray, sabay na tayo. Sige lang, para bukas, ready na to. Ayun, kuya! Kuya, may kailangan natin sa airport. Uwi na kasi ako eh. Sige na kuya, wala nang iba eh. Sensya ka na, biglaan eh. Okay lang, buti, nabutan niyo ako. Marami man daw napatay, nananatili namang buhay na buhay ang ekonomiya ng bansa. Namumuro sa balita, humahataw sa public service. Sir Rocky, maraming salamat po sa Pilipinas dahil ng ating ekonomiya. Dahil di malayo na ang narating ng Singapore. Mula sa pagiging isang simple at bansang salat sa likas na yaman, ngayon pinakamayamang bansa sa Southeast Asia ang Singapore. Katunayan, itinuturing itong most expensive city ng Economist Intelligence Unit sa buong mundo dahil sa lakas ng komersyo sa bansa. Naungusan pa nito ang mga sikat na syudad ng Paris sa France at Sydney sa Australia. Kaya naman hindi katakatakang ganoon na lang karami high-tech ang mga gusaling na ipatayo sa Singapore. Gayunpaman, nagagawa pa rin nilang pagyamanin hindi lang ang kanilang ekonomiya, pati na rin ang pagpapayabong sa kanilang kalikasan. Dahilan para tawagin ang Singapore na isang garden city. Isang patunay dyan ang ipinagmamalaki nilang mahigit 100 ektaryang indoor garden sa gitna ng mga naglalakihang gusali ng syudad, ang Gardens by the Bay. I think the creator of this garden, Dr. Kiet Tan, my boss, when he first conceived the idea, he think that the gardens is his best legacy and gift to future generations.
So some of the key principles like adopting environmentally sustainable practices and using energy-efficient technologies available at that time were one of 2 milyong uri na mga halaman mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang mga nalalantang dahon at sa panggatong. Taas na tubig ang GART na siya namang ginagamit na pandilig ng mga halaman. We have done energy audit. Currently, based on conventional cooling, without all these measures in, we estimate the savings to be 30% of what we would have done if some of these green practices are not undertaken. Energy efficient, environment friendly, at sustainable. Yan daw ang 3 katangian ng Gardens by the Bay na pinalalawig ng pamahalaan ng Singapore sa pamamagitan ng kanilang Green Mark Scheme na sinimulan noong 2005. Sa pamamagitan nito, ang mga gusaling may sukat na 2,000 square meters o higit pa ay kailangang magkaroon ng environmental sustainability measures para mabigyan ng permit ng Building Construction Authority ng Singapore. Sa pagpaplano pa lang, kailangan ng isaalang-alang na mga arkitekto kung paanong makakatulong sa kalikasan ang mga gusali. The government doesn't, in a way, regulates, but in a way, it gives a lot of incentives. Providing a subsidy, grants and all for people to do green, to be sustainable, to be more efficient in the use of energy and water, to help industry look at new ways, come up with new ideas that can rejuvenate the whole industry. Ang mga gusaling may Green Mark certification ay kailangang matipid sa kuryente at tubig. May maayos na daloy ng preskong hangin, hindi nakasisira sa kapaligiran, at may mga green features at innovations. Sa pamamagitan ng Green Mark Scheme, napapababa ang tinatawag na carbon footprint ng mga gusali sa kanilang bansa. Ang carbon footprint ay ang suma total ng carbon dioxide na nailalabas sa ating mga aktibidad. Halimbawa na lang, ang pagmamaneho ng kotse papuntang trabaho, pagpapainit ng kalan, paggamit ng kuryente sa iba't ibang appliances. Lahat ng ito naglalabas ng carbon dioxide mula sa The green thinking is basically your water, your electricity, basically your plants and so on. You do not want to remove the plant and then lay a bare concrete. Aabot sa 700,000 pasyente mula sa hilagang bahagi ng Singapore ang sineserbisyuhan ng ospital na ito. Bagamat pampublikong ospital, ang mga pasilidad at disenyo pang world-class na maituturing. Katunayan, Medical Shangri-La ang tawag dito ng mga arkitekto sa Singapore. Why was this dubbed Medical Shangri-La? A lot of people has walked to the Shangri-La. Shangri-La, you walk inside just like tropical rainforest. Then we love the environment. Can that kind of environment to suit our hospital or not? Yes. But what we want is to create an environment to help our patient to what we call recover more quickly. That's right. Is that a fact? It is. And then when you look at the study of the journal, when you look at the greenery, your recovery rate basically it's faster. The other thing is that how does this green feature help? Yes. We get a lot of patient feedback. The patient feedback, they're very impressed and they're very happy with the surrounding. Subalit higit sa world-class design ng ospital, ipinagmamalaki ng Kutek Puat ang kanilang mga pasilidad dahil tipid raw ito sa pagkonsumo ng kuryente. Ito ang photovoltaic panels nila na kilala rin natin sa solar panels. At sa pamamagitan nito, nakakapag-ipon sila ng natural electricity from the sun. Kaya siya solar. At tumutulong din yon sa pagpapababa ng konsumo nila ng kuryente na galing naman sa fossil fuels na tulad ng ginagamit natin sa atin.
Kaya ang laking tipid nito sa kuryente dahil galing sa araw. So dito naman, ito mga solar tubes ito na pinapainit ang tubig nila. So hindi sila gumagamit ng kuryente para sa mga water heater. Ito na ang nagiinit ng mga tubig nila. Napakalaki ng natitipid nila sa kuryente dahil dito sa solar water heating system nila. 287 megawatts. Sa matataas na Rooftop is back. What happened? What we call guava. Bayabas. Yeah, So may mangga, may atis, bayabas, kompleto sila sa vegetable garden nila. We have the At ito Chico. naman ay Chico. Chico tree. Galing. So talagang sinasamantala nila yung kakulangan nila talaga ng lupa kasi maliit lang naman ang Singapore. Kaya pati yung mga bubungan nila, ginagawa na rin nilang mga hardin. That way, nakakabawas pa sila sa elektrisidad. nakatitipid din ang ospital sa tubig. Dahil sa Yishun Pond sa gilid nito na siyang sumasalo sa tubig ulan na ginagamit naman sa paglilinis at pagdidilig sa mga halaman sa ospital. So this is still part of the hospital? Yes, right. I see. Why is it brown now? Now because it's raining. I That's why it's a see. heavy Only rain. because- yes, yes. It's a heavy raining. Ang Kutek Puat Hospital ay isa lamang sa mga bunga ng pinagsamang inisyatibo ng pamahalaan at mga pribadong korporasyon para mapangalagaan ang kanilang kapaligiran. Bukod sa pagpopondo ng mga green building projects, isa pa sa mga proyekto ng pamahalaan ng Singapore ay ang Green Building Week. Dito nagtitipon-tipon ang iba't ibang innovators ng environment at health-friendly products. Taon-taon, bagong teknolohiya na nakababawas sa carbon footprint ang ipinakikilala ng iba't ibang kumpanya mula Singapore at ibang bansa. If you walk around this exhibition, you'll find that there are a lot of products which in the last 5 years they weren't even in existence. So there are a lot of people coming out with new technologies, new ways of doing things, spells out the new industry, which is new. It's not every year you come to this exhibition, you'll find new products. It's quite new. Nitong Setyembre ng nakaraang taon, ilan sa mga produktong itinampok sa exhibit ay ang carpet na hindi na ginagamitan ng glue. Ang adhesives daw kasi na ginagamit sa mga ordinaryong carpet ay may chemicals na nakasasama sa baga ng tao. Isang simpleng irrigation system naman para sa mga halaman na itinatanim sa mga pader ng gusali ang ibinida sa symposium. Sa pamamagitan nito, sistematikong nadidiligan ang mga halaman ng tubig na nasasalo mula sa ulan. Ang kahoy na ito na mas matibay daw kesa sa iba dahil sa water-resistant feature nito. Hindi raw ito madaling mabulok at masira kumpara sa ordinaryong kahoy. Sa isang pag-aaral na isinagawa ng National Climate Change Secretariat ng Singapore noong 2010, umabot sa 46.8 megatons ang greenhouse gas emissions ng bansa. Katumbas nito ang 0.2% na total carbon footprint ng buong mundo. Maliit man na bahagi kung ikukumpara sa mga bansang China, USA at Russia, seryoso pa rin ang gobyerno ng Singapore para pababain pa ang gas emissions ng bansa. Samantalang ang Pilipinas sa parehong taon, umabot sa 49.3 megatons ang greenhouse gas emission. Mas mataas pa sa developed country na tulad ng Singapore. At ang nakababahala, tataas pa raw ito sa darating na panahon. Ang problema, dito sa Pilipinas, walang batas na may direktang kinalaman sa green building technology. Pinag-aaralan ngayon ng Department of Public Works and Highways o DPWH na baguhin ang higit 5 dekada ng National Building Code para magsingit at magdagdag ng Green Building Code o GBC.
Nakasaad kasi rito na kung hinihingi ng pagkakataon at panahon, maaring baguhin ng departamento ang National Building Code. Katulong ang World Bank at International Finance Corporation, isang NGO na nagpopondo sa mga proyektong may kinalaman sa pagtugon sa mga epekto ng climate change, target ng DPWH na matapos ang Green Building Code ngayong taon. Karoon pa kami ng national consultation. So, matapos namin ng by March, magkakaroon kami ng time na ayusin, i-edit, ipasok lahat ng mga inputs na nakuha namin nationwide. Then that's the time na i-endorse namin sa Board of Consultants, dadaan sa review committee, bago i-endorse kay Secretary for his signature. Then, pag napirmahan, i-publish, then that's the time na magiging mandatory. Ang unang target, ang mga industriyang pinakamalaking nagdudulot ng carbon footprint. Kapag naisabatas ang Green Building Code, ang lahat ng mga itatayong gusali na may sukat na 10,000 square meters pataas, obligadong magkaroon ng green building measures. Una na rito ang pagiging energy efficient o matipid sa kuryente. Sa water efficiency naman, inoobliga ang paggamit ng mga water-saving facilities tulad ng treatment plants. Kung epektibong mapapatupad ang Green Building Code, tinatayang aabot daw sa $800 million ang matitipid ng bansa. The amount of electrical savings, the savings by the consumer or the user of the building is significant over time. And the buildings that are built green and are designed green, we find today are selling for a higher premium than buildings that are not. Kaya lang, dahil sa mas mahal ng 5% ang pagpapagawa ng green building, may ilang tumututol sa GBC. Actually, sa mga consultations namin, unang-una, may mga resistance kasi mahal, sabi nila. Although, pero pag pinaliwanag na namin sa kanila, yung comparison, di ba? Magtatayo ka, gumastos ka ng ganito, mas mataas ang konti, green building. Sa kalaunan, yung gastos mo rito sa hindi green building, sa maintenance mo, mas malaki kaysa dito sa green building. So, naisip ng iba na tama, na mas malaki nga sa initial costing mo, pero from time comes, mababalik sa yung investment mo eh. Pero kahit wala pa ang Green Building Code, ang ilang non-government organizations gumagawa na ng sariling certification system. Isa na riyan ang Philippine Green Building Council sa pamamagitan ng kanilang Verde System, na kahalintulad daw ng Leadership in Energy and Environmental Design o LEED system ng Amerika. It's like the FAMAS awards, of the property sector. Because a rating system gives a building a grade depending on the level of performance. No? So if your building is performing environmentally at a high level, you're given 5 stars. Now the entry level is actually 1 star. Isa sa mga nakakuha ng 4 stars sa Verde certification ay ang 28-story building na Net Lima. Matatagpuan ang gusaling ito sa Bonifacio Global City sa Taguig. So one of the things that we notice that when we do work for many international groups, nakita namin, bandang huli, the latest is they always say, are you certified? Are you a green building? So naging importante yun because it's being requested by big international groups that are taking large spaces. It's part of their CSR and governance. So naging talagang very important sa mga criteria for choosing buildings. So as developers, of course, we are very recognizing that fact. So we have to move for that. Plus, we always had an advocacy for that anyway since before pa. Kabilang sa green building features ng Net Lima ay ang sewage treatment plant, paggamit ng low emissivity glass o e-glass para makapasok ang natural light sa mga opisina nang hindi gaanong umiinit ang temperatura rito. Ang parking above ground na may harang na grill sa halip na konkreto ay nakatutulong magkaroon ng natural exhaust at minimal lighting sa parking spaces ng Net Lima.
Hindi lang mga green building ang isinusulong ng real estate developers at mga arkitekto dito sa Pilipinas ngayon. Maging ang pagpapatayo ng green home, nagsisimula na ring ipakilala sa bansa. Today, every single client that comes and walks into my office asks for a green home. Nangunguna sa pagsulong ng adhikaing ito ang architect na si Jello Manyosa. Anak siya ng tanyag na arkitekto na si Francisco Bobby Manyosa at ngayon tumatayong CEO ng Manyosa and Company. Back then, the word green was not being used. They were calling it environmental architecture. No, that was back in the 60s and 70s when this whole green revolution happened. No? Kilala ang pangalang Manyosa sa paggamit ng mga katangian ng bahay kubo sa kanilang mga disenyo at proyekto. Maliban sa pagiging proudly Pinoy, ito raw ang pinakamagandang halimbawa ng isang green home. The bahay kubo was developed by our forefathers based on climate. Kaya pag makita mo yung bahay kubo ng Ifugao, iba po yun sa bahay kubo ng mga Tiboli. Iba po yun sa bahay kubo ng taga Pampanga. And different regions of the country have different designs on bahay kubo. A bahay kubo is 100% recyclable. You can make it bayanihan style. You can transfer it from one place to another. Taong 2013 ang itinayo ng Manyosa Properties ang Ilang Lane dito sa New Manila, Quezon City. Ang Ilang Lane ang naging pilot project na naaayon sa Verde-Green Building Standards. Bukod sa disenyo, bentahe ng Ilang Lane ang open space nito. Umaabot lang sa 1,280 square meters ang sukat ng property, pero sa halip na patayuan ng maraming bahay na maaaring ibenta at pagkakitaan, pinili nilang ilimita ang bilang ng mga unit para magbigay daan sa mga hardin at open spaces sa bawat unit. Inilibot kami ni Architect Jello para ipaliwanag kung paano nilang naipatayo ang Ilang Lane ayon sa pamantayan ng isang green home. During construction, wala pong mga, let's say, water runoffs from the property. No? Hindi kami nagkalat ng lupa sa kalsada. Lahat ng mga kapitbahay po namin did not have any construction debris or construction dust going into them. We had to make sure that was controlled. We had a recycling program that was implemented during construction, no? And that was part of, I guess, what makes the whole development much greener. May katabi ring maliit na hardin ang bawat isang bahay. Nakatutulong ito sa pagdaloy ng tubig pabalik sa lupa. Maging ang mga butas sa driveway ay sinadya para rin dito. Maraming beses po kasi ang nangyayari pag may development, lahat kinokongkreto, lahat sinasara. So all the water runoff, pag umuulan, pupunta sa kalsada, pupunta sa estero, tapos bumabaha dahil may basura, tapos nagkakamot tayo ng kung ba't binabaha, di ba? Ayon kay Architect Jello, unang naging konsiderasyon nila sa pagdisenyo ang tinatawag na climate normals. Ibig sabihin, kailangang isaalang-alang ang direksyon ng hangin at sikat ng araw, pati kung gaano kaalinsangan ng lugar bago ang pagdisenyo at pagpapatayo ng bahay. Like all developments, what's very critical is very simple, natural light and ventilation. No? So one of the key things that we did was we ran a sun path study on the property. It shows the sun projections of how the sun will hit the facades of the building at different times of the day, at different times of the year. Now, as that starts giving us all that data, we start knowing what type of plants we can plant. The wood you see here is actually recycled wood. Ang hagdanan o stairwell ang nagsisilbing heatwell ng bahay. Naiipon dito ang mainit na hangin at hinihigop naman ang isang air vent palabas ng bahay. Pati ang mga bintana at pinturang ginamit, makakalikasan din. The window is slanted, so the sun hits the plant box. And then what we end up getting here is what we call indirect solar radiation. So the sun hitting it is direct, the bouncing is the indirect. That's what we're getting inside the house. And that indirect radiation is okay. It's not as hot as direct solar radiation. That's also the reason why the building color is also very light.
because we get more reflection on that building color. Isang rainwater tank naman ang matatagpuan sa labas ng bintana ng pangatlong palapag. Kinokolekta nito ang tubig ulan para magamit pa sa ibang gawaing bahay. And this water can be used for garden irrigation, can be used for flushing of toilets, it can be used for cleaning of the cars. Gawa naman sa ratan ang kisame sa huling palapag. One of the key factors when we were doing our choice of material is we were looking for materials which primarily were made in the Philippines. No? So indigenous materials, local materials first. Ang isang unit na may floor area na 350 square meters, umaabot sa 30 million pesos. Pero ayon kay Architect Jello, sa kalaunan naman daw, mas malaki pa rin ang matitipid ng isang pamilyang pipili ng green home. If you're recycling close to 60 to 70% of all the water you're using, then that means that's 60 to 70% savings on water on a monthly basis. So if you're going to live in a house like this for between 4 to 5 years, bawing-bawi na kayo, and then anything after that, you start making your money back. When you look at the long-term benefits for your health, I don't know how to measure that, no? If you look at the long-term benefits for indoor air quality of what your children breathe on a day-to-day, it's, again, I can't put a measure to it. Pero sa walang budget para sa isang manyosa property, mayroon pang mas murang pagpipilian. Akala ko dati, yung mga green homes is pang mayaman lang. Kaya ko palang bumili ng ganyang bahay. So bali dito, bala ko pong palagay yung aking sala. 4 na taon nang nagtatrabaho bilang seaman si Jaime at dito sa Villa Verde sa Santo Tomas, Batangas, napili niyang bumili ng bahay para sa kanyang mag-anak. Affordable yung monthly. So medyo nagkaroon ako ng interest. Na-attract ako dun sa lugar na malinis. Tapos po yung nature niya, medyo mahangin tsaka mapuno. Sa loob ng 30 taon, mahigit 1 milyong piso ang huhulugan ni Jaime buwan-buwan para sa kanyang 34 square meter, 2-story house. Dito naman po yung yung master bedroom. Aabot ng 75% ang matitipid sa pagbili ng bahay dito kumpara sa presyo ng isang 34 square meters na condominium sa Maynila. Bukod sa malapit sa commercial area at posibleng pagtrabahuhan, isa sa nakapag-engganyo kay Jaime ang pagkakaroon nito ng kakaibang katangian. Nung nakita ko po, maganda po yung bahay, yung disenyo ng bahay. Solar panel po siya. Yun po yung mas kakaibang picture ng bahay. Enero ngayong taon ang pinasinayaan ng pagbubukas ng Villa Verde sa publiko. Ito ang kauna-unahang mass housing project na naglagay ng 500 watts na solar panel sa bawat unit nito. Ang pagpapatayo ng isang low-cost solar-powered community ang tugon ni Emma Imperial, presidente at CEO ng Imperial Homes, sa kakulangan sa pabahay at lumalalang climate change. I'm always going to Denmark. And Denmark's one of the cleanest city. In fact, right now, pasok na ang Denmark sa zero carbon. And nakita ko talaga yung mga daming bahay doon na puro mga solar, no? So sabi, bakit pa hindi pwede gawin to sa Pilipinas? Bagamat ilang kakilala ang humimok sa kanya na huwag ituloy ang plano, ginawa pa rin niya ito. Kaya naman laking tuwa niya nang ito ang maging kauna-unahang proyekto na ginawa na ng International Finance Corporation ng Excellent Design for Greater Efficiency o EDGE certification. Pero hindi lang daw solar panel ang bentahe ng Villa Verde. Ginagamit namin ng mga panels are cement boards. Yung dalawa palang factor na yon, pasok na ako sa grade. Meron din na nabibiling mga toilet bowl na mas konti ang tubig na ginagamit. Yung faucet natin sa kitchen, ang tubig, mas pakonti ang labas. Nilagay ko ngayon yun sa mga bahay, pasado na ako sa tubig. May mga bintana din sa magkabilang panig ng bahay para makapasok ang liwanag at magkaroon ng cross-ventilation ang hangin. Ngunit pinakamalaking puntos pa rin ang iginawad para sa pagkakaroon ng solar panels. Ang country natin has one of the highest electricity rate.
Nararamdaman yun ng common tao, di ba? So, madali mo explain na pag ikaw pumasok sa ganitong solar-powered community, ang unang benepisyo mo, mas mababa ang electricity mo. Pero minsan, hindi pa rin nila naintindihan kung paano ba yan, ano ba yung solar. Ayon pa kay Emma, kung may solar panels lahat ng mapapatayong 3 milyong backlog sa pabahay, maaaring umabot ng $1.4 billion ang matitipid ng bansa sa fossil fuel at aabot din sa 941 tons ang kabawasan sa carbon dioxide emissions. Pag 500 watts ka, etong nagagawa niya, 7 hours na electricity na libre para sa refrigerator mo, na 6 cubic meter. 4 na oras na television, 19-inch. Tapos 5 oras na electric fan. Pag sinabi mo yun sa kanila, wow! Ganun ba yung nagagawa ng solar na yan? Sa ngayon, 24 pa lang ang nagagawa sa target na 1,000 solar-powered units sa Santo Tomas na inaasahang makumpleto bago matapos ang taon. 35 years na po ako nakatira dito mula po nung ako'y kasal. Dito na sa Estero de San Miguel sa Maynila, nagkapamilya at nagkaapo si Divina Reyes. Isa sila sa mahigit 100 pamilya na umaasang maire-relocate sa green micro-medium rise buildings na tulad nito. Ang pagkakaintindi ko sa green, yung maraming halaman, yung mga green na mga puno, ganon. Ang proyektong Estero de San Miguel pilot project ay para sa mga naninirahan sa danger zones along Estero de San Miguel. Instead kasi na yung gumastos pa tayo for disaster relief, why don't we gumawa na ng pabahay na mape-prevent yung mga disasters? Dahil ang pagbabago ng klima ay nagkokos ng maraming environmental problems, nagkokos din siya ng drought, na apektuhan yung food supply, tapos dumadami at lumalakas ang mga bagyo. So isa sa mga hakbang na maaring gawin upang mabawasan ang epekto ng climate change ay ang green at sustainable architecture. Taong 2012 pa nagsimula ang proyektong ito sa pagtutulungan ng mga kagawarang DILG, DSWD, DPWH, DNR, MMDA, NGO na Urban Poor Associates o UPA at ng Samahan ng Nagkakaisang Mamamayan ng Legarda o NML. Kami po ay natutuwa at magkakaroon kami ng ganitong bahay na proyekto ng gobyerno. Si Architect Albert Zambrano ang nagdisenyo at nagmo-monitor ng konstruksyon ito. Unang-unang kinonsider sa proyektong ito ay yung lokasyon. Kung i-relocate kasi yung mga tao sa malayong lugar, malayo sa kanilang mga trabaho, malayo sa mga serbisyo, sa paaralan, sa mga ospital, so mas sustainable as makakatipid ang gobyerno kung within city ang relocation. Either slum upgrading on-site kung posible at kung ang relocation site ay nasa loob mismo ng syudad. Hindi libre ang pagtira sa pabahay na ito. May babayarang 500 buwan-buwan ang mapipiling pamilya na ookupa ng isa sa 2 palapag ng building. Ito po yung gusali at ito yung estero. Ito po ay 3 metro. Nirespeto ang 3 metro na requirement sa water code. So hindi ho nag-encroach ang project sa 3-meter easement. Ang nakabukas na ground floor ang magsisilbing flood buffer o pangharang sa baha kapag tag-ulan at maaari itong paghatian ng mga may-ari para gawing pwesto ng mga maliit na negosyo. 18 square meters naman ang laki ng kwarto sa pangalawa at 3 palapag ng gusali. Mapapansin ho natin, meron ho tayong bintana dito sa pagpasok. Ayan, napakahalaga ng bintanang ito. Dahil itong bintanang ito, ang disenyo niya ay meron siyang cross ventilation. Ang cross ventilation ay may bintana at least sa 2 kanto ng gusali. Nang sa ganun, mas maganda ang ikot ng hangin sa loob. So pag maganda ang ikot ng hangin, may saving sa pagpapalamig. At hindi lang sa pagpapalamig, pati sa ilaw. Itong bahay nito ay mas makakatipid sa tubig. Pakita ko sa inyo yung banyo. Sa Pilipinas, karaniwan ginagamit din ng banyo na labahan. So ito, mas malaki. Yung banyo niya medyo maluwag. Nang sa ganun ay maaring maglaba ang mga tao rito. Malaki yung bintana. So bakit malaki yung bintana? Tsaka frosted yung glass. So ito, pag binuksan natin, dito, pwede magsampay yung tao. So pwede maglaba ang tao rito at magsampay dito. At nang sa ganun, hindi nasa harap yung sinampay. Ngayon, makikita natin dito, meron siyang plastic drum. Ngayon, itong drum na ito ay nakakonekta doon sa bubong. Ang sistemang ito ay maaaring mag-ipon ng tubig ulan. Ngayon, yung naipong tubig ulan ay maaaring pangbuhos sa
kasillas. At maaari din gamitin sa panglinis ng sahig at pang other household purposes. Tinuturuan ng NGO na UPA ang samahan ng mga taga Estero de San Miguel na maging self-sufficient at self-regulating. Kapag natapos na at na-turn over ang mga pabahay sa mga pamilya, sila na mismo ang mag-aasikaso sa pagmimintina ng mga gusali. Kasi sa asosasyon namin, meron kami state management. Ito naman, isa rin sa mga green features ay yung pocket park. Maraming gagawin tayong pocket park nang sa ganun ay mas accessible siya sa mga tao. Ang purpose nito ay para siyang extension ng living room ng mga tao. Doon meron tayong mga tanim na mga kamatis. Yung mga halaman, it helps cool the environment. And gumamit din kami ng mga permeable na paving, di masisipsip yung tubig, so ma-absorb yung water. And then pag na-absorb yung water dito, pag nag-evaporate siya, it will also help cool the surroundings. May 2 unit sa isang building. Ngunit sa mahigit 2 taon na lumipas, isang green building pa lang sa target na 60 gusali ang naipapatayo. Ang halaga ng pagpapagawa ng isang gusali ng pabahay na ito ay umaabot sa 2.1 million pesos. Ayon kay Albert, mataas ng bahagya ang halaga ng pagpapatayo ng green buildings kumpara sa ibang pabahay ng gobyerno kung saan tinitipid at minamadali ang konstruksyon upang mapababa ang halaga nito. At hindi na tinitingnan kung paanong mamumuhay ang mga tao kapag nakalipat na sila doon. Kaya mahalaga raw na maipaliwanag ng mabuti ang konsepto ng building life cycle kung saan tinitingnan ang kabuang gastusin ng isang proyekto at hindi lamang ang halaga ng konstruksyon. Napakaraming benefits na maibibigay ang proyektong ito sa mga beneficiaries. Unang-una, malapit sila sa mga kanilang mga hanap buhay kung dito gagawin yung proyekto sa loob din mismo ng syudad. So pag malapit sa kanilang hanap buhay, hindi na nila kailangan mamasahe ng napakamahal. Malapit din sila sa mga serbisyo, kung mayroon silang karamdaman, malapit sa mga ospital, at ang edukasyon ng kanilang mga anak ay mas napapangalagaan. Mabagal man ang usad, positibo pa rin ang pananaw ni Albert sa kahahantungan ng proyekto. Itong proyektong ito ay simula lang, magandang proyekto na ipinakita na kayang gawin ng green design para sa mga low-income segment of the society. Malalim na ang gabi, sabayan ng malalim na pagtingin sa mga pangyayari sa bansa. Sa pagpapatuloy ng joint hearing kaugnay sa pagkatapos Balitang may konteksto. Mismong si Pangulong Duterte na ang nagsabi na Balitang may epekto. Sa posibilidad na may umiiral ng garlic cartel sa merkado. Balitang sakto. Maingat naman ang bawat Kasama si Bok Ed Lingao, Marga Vargas at Leah Cruz sa Aksyon Tonight. na dapat ako. Are, sabay na tayo. Sige lang, para bukas, ready na to. Ayun, kuya! Kuya, may kailangan ihatid sa airport. Uwi na kasi ako eh. Sige na kuya, wala nang iba eh. Sensya ka na, biglaan eh. Okay lang, buti, nabutan niyo ako. Tara kuya. Sige, Maki. Sa news talaga, yan ang trabaho eh. Ma'am, ingat! Kasama namin ngayon. Uy, si Ma'am Kay. Nakapwesto yung sniper na mga... Hindi lang namin trabaho to eh. Itong news, kumbaga, duty. Duty ko to. Higit sa balita, aksyon! Pagkatapos ng aksyon sa tanghali, tuloy pa rin ang duty namin sa bayan. Pinapakinggan ang kanilang mga hinaing. Sinusubukang solusyonan ang kanilang mga problema, maliit man o malaki. Dahil para sa ikaangat ng buhay ng Pilipino, hanggat may tutulong kami, palagi kaming on duty. Simulan natin ang aksyon sa pamamagitan. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid.
fall. In the end, it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on.